Sila sila. Advice na sila. Waiting kami kanina. Excuse ka naman. Madali naman kasi, kahit nung nabibitak to, Umalis sila. madaling... Pero itaas na yung gamit. Tapos mamayang gabi ulit sila. Mapapasid na ako, limit ko kaya ko. Entrega na lang. Ta, wala sa mitang kaya ko na yun naman. Ito tayo kaya. Nagkawala akong alto ka rin, napura ka rin. Ano yung tamak doon yan? Ha? Tamak doon yan. Alam? Ba? Ha? Tamak yun. Tamak yun. Na? Victor? Video? Oo. Ay lang, gasolina. Gasolina ng kulong doon ko din gas. Ito ang model. Ikit kay director. Santa ka rin. Kaliwag yan dyan sa katanong ko sa may Caltex mo. Caltex mo, paglapit ng Caltex. Ay, parang, ay,